For today's video nga ay naggrocery kami ng ilang kailangan namin lalo na sa mga kakainin ko ngayong bawal na bawal talaga ako sa mga sugar. kauna unahang dinampot ko nga ay yung gardenia wheat bread dahil nga natatakam na rin ako doon mga ilang araw. Buti na lamang kasama yun sa naging cravings ko. At eto na nga, naghahanap kami dito sa may mga bigasan ng brown rice at nakakuha na nga kami. Yung tig-2 kilos lang ang nakuha namin at maya-maya lang nakatapos na nga kaming magdumampot na dumampot. Mayang maya lang ay nandito na nga agad kami sa Mercury Drug. Hindi na ako masyado nag-video doon sa may grocery dahil konti lang naman ang grocery namin. At eto nga, naging bill. Grabe nakita niyo, yung kakaunti lang yung binamili namin pero umabot pa rin ng 1,370 plus. Nakakatroma naman mag-grocery. Diyos ko, kakaunti lang yung mga dinampot namin pero umabot pa rin ng isang libo at mahigit pa nga. Heto nga ang mga vitamins na bagong reseta sa akin dahil nga 5 months na ang akin siyan. Ay, nakabili din kami sa wakas ng vitamins. Doon kami nakabili sa dinaana namin, ano, maternity clinic sa dati kong pinag-check up ang sa... Ayan, kasi naalala ko, pagkabili ko doon sa isang butika, may ganto sila. Naalala ko, may nabili akong ganto doon sa isang butika ay sa dati kong pinag-check up pa na maternity clinic. Kaya inisip ko baka meron sila ng mga hinahanap ko. So ayun, meron niya sila dong Fair Fair ano. Ah, uh, ito daw yung Perisol paid. Tapos ito namang isa, wala silang bone care pero meron silang katulad nun Ox, Oskivit Ox, naman ang pangalan na ang mura pa doon, tig 10 pesos lang isa 10 pesos lang din doon yung Obimen. men. Ayan, nakabili na ako. Natuwa nga talaga ako dahil nakabili na kami ng mga bagong vitamins ko. Kung saan-saan nga kasi kami naghanap. Dumayo pa kami sa Mercury Drug, sa Drugstore, wala pa rin. At eto na nga mga person, pagka nga namin ng bahay, magsasaing na nga agad ako nitong brown rice. First time ko nga magsasaing nito at first time ko makakakain nito. Ang 2 kilograms nito ay 120 pesos ang bili namin or 110 pesos. Sulit na rin ako lang naman ang kakain nito. Sila Daddy Gerson nyo at Ate Chelsea at Ate Angel ay white rice naman ang kakainin. Magkamali nga ako sa pagsasaing dito, kailangan pala dito ay 2 is to Kapag isang gatang ay dalawa dapat ang takal ng tubig. Kaya naman ang pagkasaing ko dyan ay Diyos ko, nahilaw pa nga ng bahagya pero kinain ko pa rin sayang. Ang mahal kaya nitong brown rice. Laman din naman. Pero at least sa susunod, alam ko na yung gagawin ko, no? Better luck next time na lang, mami Nika mini vlogs. Hindi ka kasi nagbabasa ng instruction, kaya ayan, mali-mali ka tuloy. Tingnan nyo naman yung itsura ko dyan sa video na yan. Tingnan nyo, feel, feel ko pang magsaing yung pala. Mali-mali naman yung pinagagawa ko. Natatawa talaga ako sa sarili ko. Hindi ko na nga napakita sa video na to kung paano itsura nung naluto ko itong brown rice na to. Basta, mukha siyang napanis kasi hilaw siya. At ayan niya mga person, nagugula talaga ako dito sa brown rice. Kasi nung maluto siya, parang hindi siya kulay brown. Para siyang light yellow na ganun. Pero ewan ko, pero at least okay naman brown rice naman nakalagay dito basta brown rice na 'yon. Ano ba talaga tong itsura ng brown rice pag naluto? So eto na nga mga person, nag-aayos na nga rin ako ng aming mga vitamins si Daddy Jerson. Inuno ko na 'yung mga vitamins sa bigay ng tito ko kay Daddy Jerson niyo at ayan kasi nga nahirapan na akong kumuha dito kaya naman ginupit-gupit ko na isa isa. At isasalin ko na 'yan dito sa may bote. Ayan, dito sa lagayan ko napaka cute. Kakaloko nga to si Daddy Jerson niyo ako pa nagbibigay sa kanya ng vitamins niya bago siya uminom. Hindi talaga yung iinom mag-isa, kailangan naabutan mo pa siya. Baliktad niya dapat ako yung pinapainom niya ng vitamins, kasi ako yung buntis. Talaga to si Daddy Gerson, pa-bebe. Tapos pag inaabutan mo pa yan ng vitamins, pakipot pa yan. Kunyari pa, pero inumin din naman. Para sa kanya din naman to, ano ba siya art arte talaga nun vitamins plus minerals na nga rin pala ito. Kaya maganda talaga ito para kay Daddy Jerson nyo. At maya maya lang pagkatapos kung ayusin yung kanyang mga vitamins, syempre yung akin naman. Tig 10 pieces lang muna yung binili kong vitamins ko. Baka kasi maumay agad ako kapag nakikita kong sobrang dami kagaya ng ganito oh. At syempre binabudget ko din yung pera namin no, yung kakasya lang muna sa magiging pera namin yung binili kong vitamins ko. 30 pieces kasi yung nireseta sa akin pero sabi ko tigta 10 pieces lang muna, malapit lang naman yung pagbibilhan ko nito. Sa mga kabuntis nyo dyan, ano pong nireseta ng OB yung vitamin sa inyo? Sa akin, itong tatlong klasing ito. Ngayong 5 months bab na ako. Kayo, anong sa inyo?